Ano naman? Bumagsak? Bakit kaya gano'n? Bumagsak? Ano nangyari? Di ka lumipat? Ando na yung may mga naka-pwesto na doon. Saan? What's up mga kawaray? Minomonitor ko mga kawaray yung aking ang aking video. Bakit ganito? Palipad, grabe ng palipad yun. Ilan na may isang kay Matthew? Chat mo nga si Chingkay. Minomonitor ko mga kawaray yung ano ko. Yung aking patatapos ko lang kasi mag-live. Yung aking video, ay yung aking views kasi bumaba po yung ano. Yung kung ano nangyari. Yun o. Itong hindi makita. Yan. So mga kawaray, yung iyak ng pangarap tsaka itong prebigas. Nasa ano na ito mga kawaray? Nasa 1.7 ito yung iyak ng pangarap. Tapos itong prebigas, mga solid na waray. Nasa ano na to? 1.4. Nabawasan 1,000 tsaka 1,200. Grabe yung laki na binawas. Bayan. Sige, 60 mo na yan. Nakakaano naman. Bumagsak? Bakit kaya gano'n? Bumagsak? Ano nangyari? Di ka lumipat? Ando na yung may mga naka-pwesto na doon. Sa ano? Sa bakahan? Sa poste, sino nakaposte? Sino nakapista? Sa poste? Siguro na yan, dito pa sila na yung Mamaya paglipat ni Kuya Loy, dun ta. Sabihan mo siya. Ayos naman. Sabi niya. Ako 50 na lang ako itong nanadalanta. Oh, 60 mo na daw. Oo, sige. Kai, watch mo yung video ko, Kai. I-watch mo daw yung video na. Manood ka daw ng video niya, sabi niya. Lagi na lang pag tumatawag talaga, kaya yung tumawag eh. Ano pa yun? Kawari. Sige na, 60 mo Na-stress na lang ako. daw, sabi niya. Kainis. Sige, bye-bye. Anong nangyari? Pasok ka nga dun sa live ni Sangkay Matthew ba? Naka-live na. Sabi mo, Sangkay Matthew, ba't bumaba yung views ni Waray? Anong nangyari? Baya? Bumagsak yung views ko. Kainis naman. Wala. Hindi na siya, sabi niya, hindi na siya makakapag-live. Man. Ka-duty na ba siya ngayon? Hintay tayo dyan mga kawaray. Anong nangyari? Nakakaano naman? Ismaya. Laki ng binagsak. Parang kung asis mo. Kapatid! Bakit nagganon? Bakit bumawas yung ano ko, yung views ko dun sa ano, sa prebigas tsaka yung sa ano, sa iyak ng pangarap? Bakit? Di ko alam ba't bumagsak ang views. Ilan ba dati? Nasa 1.7 yung iyak ng pangarap, tapos yung prebigas nasa 1.4. Ngayon, ilan na lang? 500 na lang tsaka 400. Ayun, patay. Ano nangyari dun? Kaya yun nga,
sinasabi ko sa iyo, yung bilang namin ay 1.6 ang kulang mo. Patay tayo dyan. Sinat ko si Kuya Jeff. Sabi ko, pero naka-play ka dito. Naka-play ko, kung makalala. Naka-play ka din kay RJ. Yung views nyo ay 1.6. Itatanong ko ulit kay RJ kung ilan na ngayon. Dahil yung kay RJ kita lahat pag tipokal eh. Ngayon, ang bilang namin ay ang kulang mo ay 1.6. Oh. Hindi kasama ang Live. Hindi kasama ang live dahil chinat ko Kuya Jeff. Tinanong ko, Kuya, sa views ba na binibilang ay kasama ang live? Ang sabi ng Kuya Jeff, hindi. Sana may ano ni Idol, may share man lang para makapasok. I-share mo kay, i-send mo kay Idol. Sabi mo, Idol, pwede pong pa-share, kaunti na lang po, kulang po, ganun. Kasi, biglang, bakit ganun? Bumagsak? Anong nangyari dun? Yun lang, hindi ko alam. Baka na monitor ni Whitey, ano? Papa, wag kang... Ano pa rin? Patay tayo dyan. Ay, diyan ka ba? Yun muna kaya ano mo. Lima yung cellphone ko rito, lima nga yung pinapagana kong ano, di ba pag nagla-live ka nun, basali ka, inaapapat, minsan ginagamit ko, minsan lima. Baka napansin na merong ano, nag-play. Oh, baka siguro nga. Pero i-play mo pa din kahit pa paano, i-play mo yung ano, 1.4 pa to. yung video mo. Talin. Kanina pag tingin ko, 1.4 pa to. Oo, kanina nga pagtingin ko, sabi ko, tapos nang tumawag ka, chinik ko, hala, oo nga, ano sinabi ni kapatid So, tama nga yung sinabi niya na bumaba. Sabi ko sa'yo, di ba maaga pa yung sinabi ni Oo, ni Bidog. Kuya Pipino? O ngayon, ang bilang namin, 1.6 ang kulang mo. Di ko pa alam ngayon, tatanong ko kay ano, chat ko si RJ. Pwede ba magsunod-sunod ng ano, upload? Bilangin mo, Nakakainis naman. Iyo, may stress, baka mapapagapon. Ako, di na yung marami nagpiplay, marami nagpiplay dito. May stress, ay ako. Marami nagpiplay dito. Thank you so much, Sangkay. Ay, kapatid. Tatawagan ko nga rin si B-Boy eh. Basta ano, tawag dito, kung may pang-upload ka pa ngayon, i-upload mo na nang i-upload. Huwag ka na mag-upload, huwag ka na magbigay ng video para mamayang gabi. Ngayon mo na i-upload. Oh, i-upload ko nga ngayon ito. Gumagawa ko ng video. Kausap ka. Oo, mag-upload ka na mag-upload. Lahat ng ginagawa mo, i-upload mo. Basta maka 20 minutes ka, i-upload mo agad. Pwede bang ano yon? Pwede ba yung tawag nito? Huwag mo lang i-edit. Basta alam mo, walang music, walang kahit ano. I-upload mo na, i-raw vlog mo na, wag mo lang i-edit, i-diretso mo na agad. Pwede ba yung... Video ka na 20. Pwede ba yung dating video, upload ulit? Pwede upload ngayon? Wag. Bawal ba yun? Mag-ano ka na lang, mag 20 minutes ka na lang. Oo, yun nga gagawin. Meron ako na... 20 minutes ka, upload agad. Oh, 20 minutes, upload agad. Meron akong ginawang kanina yun sa palengke. I-upload ko na lang mamaya-maya. Oo. Kahit hindi na premiere, upload mo na. Oo, kasi diretso. ano ka, ma-play na. Oo, diretso upload agad. Oo, diretso upload agad. Nag-chat pa naman si Ay. Natin ngayon. Ha? Habol natin ngayon. Kasi sa premiere, nakagandahan kasi sa premiere may palipad. Habol natin ngayon. Kapatid. Views talaga. Views. So yun nga yung naano ko eh. Tsaka na yung palipad. Ayun. Ang bilang di ba namin 1.6. Kaya sabi niya tapa daw. 1.6 na. Kasi nawala yung views. Nawala nga yung views na ano. O gano'n na kapatid ang gawin mo. Yan, pagkatapos mo yan, upload diretso, upload mo na, huwag mo na i-edit. Oo. Diretso upload, tapos pagka-upload mo, diretso playlist. Patay tayo dyan. Okay lang yun. Hindi, marami nagpipli, mahaba pa maghapon.
Anong oras na ba? Oras pa lang naman ang Alas update. 12. Well, dapat pagdating na ng alas 3, kahit mga ilan na lang, bumagsak. Chinek ko kasi ngayon, sabi ko, bakit nagganito? Laki ng binagsak. Baka ano yan. Kaya sabi ko sa iyo, ang ulang may nasa 1.6. Binilang ko din yung sinabi mo sa akin, binilang ko rin siya. Ngayon na nakita ko, kulang nga. Ang laki ng kulang. Oo. Diba yun? Mahina yung signal doon. Nagkaloko-loko na. Okay lang yan. Basta ano ko. I-upload mo na lang. Mag-upload ka lang. Mag-upload. Okay lang ba yung sunod? Yung pagitan lang ano, isang oras, okay lang yun? Ha? Okay lang yung pagitan ng isang oras, yung pag-upload? Okay lang yun. Okay lang yun. Tapos pag-upload, diretso playlist. Oh, kasi meron na kaya upload ngayon eh. Tapos yung mga cellphone nyo dyan, i-ano nyo na yung kada 3 minutes, palit ng views, palit. Oo nga, 3 minutes nga. Tapos tawag dito, huwag mo nang skip ang ads para hindi man lagas. Baka nga yun. Kaya siguro lumagas. Hindi, pag main account mo, pwede skip. Pag Ninjawag. Ay ka. Kaya yan. Salamat sa pagpapalakas. Kaya nag-play dito. Kay Maruko, aray, naka-play din yung Ano naman na? Mas naka-play dito. Kunin mo pa mo doon. Akin na yung Si Tita Au, nakakompleto na si Tita Au. Hindi pa, kulang pa din. Ilan pa ba kulang niya? Pipli ko siya. Yan, 500 yata kay Tita Au. Ay, di konti na lang. Kaya na yan. Kanina pa yun. Tayo na yun dyan. Yan, nabilang nga niya. Tama nga daw ako. Tagilid nga, Tita Au. Tama nga daw ako. Nandito ako sa premiere mo, Tita Au. Di na ako mag-comment lang ako isang beses. Ilang beses ko ba naman yan sinasabi kulang nga. Maupo nga ni. Diri mao, ang ihap ni mo. Kaya di ko nga naisabot. Kaya pagkita ko kanina, kahuna ko, nagjo-joke lang kamo. Diri, kayo paya. Pag-upload. Nakamonitor kami every day from the morning. Nandito ako ngayon, Tita Au. Play ako. Nakaka-stress man yun ng manunulay. Ayaw siya pagka-stress kayo. May nagpe-play man sa iyo. Diri man. Ano ako naka, Tita Au, naka-ano ako. Naka-premier. Tambay ko lang. Ano? Kaya pasok ka niyan. Sabi nga yung pasok ka niyan. Pasok ba yun? Ayaw ka dito. Ayaw ka baraka. Mayroon pa kay oras. Thank you, Sai. Salamat. Dalawa. Nagulat nga kami ni Kuya Sani. Sabi ko, Kuya Sani, bakit ganito? Kanina yung... Kasi pag mula umaga, pinibilang na yan. Pag isip ko na alas 6, nagkwento na ako. Sabi ko, Susay, kulang talaga. 300 kasi nasabi mo sa live ni Kuya Sani. Kaya ulit-ulit. Sabi ni Susay, tatawagan ko na. Kaya tinawagan ka na. Oh. Shoutout kay Sai. Sai, shoutout. Wala pa kami ligo. Na-stress kasi. Aray ko, panyemas. Parang kami, hindi mo kami kasali. Di mo kasi tayo sikat, kaya hirapan tayo sa views. Gano'n na nga na about yan. Oo nga, pero kaya yan. Pero kaya yan. Basta tulong kayo. Kaya yan. Ayun nga sabi ko, pag 30 minutes, wala lang edit, upload agad. Ito na, i-upload ko to pag umabot ng 20 minutes. Oo. Kaya yan. Iwala lang. Thank you so much sa inyo. Hindi mo siya inukuha ni Pina. Nanonood ako sa iyo, Tita Au.
Mabuti konti na lang yung sa'yo. Oo, tulong tayo. Oh, salamat po, salamat. Kayo lahat. Oo, naka-play. Sino Oh, kasi grabe. nagbubuks? Thank you so much sa inyo. Sino kasi nag-boost mo? Hindi ko alam. Si Sir Edoji na-contact nyo ba si Sir Edoji? Oo, naka-play kayo. Si Sir Eddie, magkausap ang dalawa ni Luco ngayon. Oh, kasi nagano ako nagsabi sa akin si Sir Edoji nung yung live ko nun. Naka-play yun, naka-play. Sa laptop, naka-incognito kayo. Na-monitor siguro yun ni Whitey. Sige, Su, thank you. Sige na, kapatid. Sige, salamat kapatid. Sige, Ingat kayo. mag-vlog ka na mag-vlog. Oo. Kahit nung vlog ka pa ngayon, maghapon hanggang alas 3. Sige. Ayan. Salamat. Sige. Sige, ingat kayo, ingat din. Salamat din ah. Nag-apply ako kay Tita Au. Sige. Sige. Ay, dyan guys. Aray ka. Ha? Sama natin sino? Ito lang tubig. Lingo! Aray ka, Diyos mia, Marimar. Bakit ganito mga kawaray? May ako na ilabas yun. Paninda ko. Nakaka-stress guys. Alam nyo ba yun? Aray ka, help me. Ano ko to sa playlist? Tawagan ko si Sang kay Biboy. Dito? Hoy, huwag ka lumapit dito. Makita kayong katutoy. Upload na lang upload to. Wala nang edit. Wala ang tubig. Ano? Ayan na magtutulog nila. Ano ba naman ito? Ah. Tuma na to! Umakit sa taas na pa kayo. Kabuting ito ng 20 minutes guys. Upload na agad. Problema tayo. Mga kuwaray, pa-support naman po sa aking panood naman po sa aking YouTube. Please naman po. Kasi kailangan natin. Gusto na yung pira dito kanina doon? Anong pira? Yung 100? Tinanong ko ah. Pira dito. Babayad ako sa yung kapit. At gatas. Sa may court? Diyan ka? Ha? Sa may court? Oo. Wala yung bayad kanina. Nanonood siya. Sabihin mo kay ate, nanonood siya kasi sinubscribe niya ako eh. Patulong mga kawaray, maawa na kayo.
napagod ako sa sayo kanina mga kawaray. Tingnan mga tsura natin. Thank you so much sa inyong lahat mga kawaray. Love you po. Ay, sana makapasok tayo. May kulang pa tayo ng 1.6 yata ang kulang natin mga kawaray. 1.6. Thank you kay RG sa pag-play, kay Lasu, kay Idol Maruko, at kay Sai. Thank you Sai, kapatid, maraming salamat. Kay Tita Au, maraming salamat po. May stress tayo. Yan naman. Aray color. Bakit ganito? Dito sa pahapang natin. Wow. Thank you for watching. Maraming salamat mga kawaray sa lahat ng Team Kasangga, Team Mayor, Planet Sword, at sa aking mga kaibigan sa mga aking mga sangkay. Thank you so much. I love you. Share and like and comment down below. Bye bye. Love you.